So ito po yung perspective po natin dito mga boss. So yan, napansin nyo rito. May mga PVC. Mga PVC tayo ano, WPC na may lalagay po. Madami ko na lang mapanood. Okay, magandang araw po sa inyo lahat mga boss. So magkarga po tayo ng materyales. Padala natin sa Itugon, Benguet. So yung gypsum board, tapos mga paring PVC na WPC, pangmasilya. So yun po yung mga dadalhin natin sa Itugon. So papadala na lang natin doon mga boss. Alam naman ang track kung saan yung site. Andiyan naman na yung elf. So hindi na tayo sasabay. So suki naman natin itong elf na sasakyan ng mga materyales. Tapos mga ilaw, andito na po strip light tsaka pin light. Okay, so ayan na po yung mga dadalhin sa Itugon, Benguet. Ayusin na lang. Oh, okay yatan. Aji ano lang anan, tolda. Okay. Sige. Ayan. Okay, sir. Okay, ingat lang anan. Ingat biyahe. Okay, so punta na po sila mga boss. Biyahe na po sila ng Itugon, Benguet. So hindi na po tayo sasabay. So tawagan ko na lang si Ton, okay, chat ko na lang si Ton para malaman na i-deliver na itong mga materyales. Okay. So doon sa Baguio kasi mga boss, mga papatay kung saan tayo bibili ng makapal na materyales. Kaya naisipan ko na dito na lang bumili. Bukod sa mahal din yung materyales doon, yun po isang dahilan ko. Makakita man tayo ng materyales doon, hindi naman ganun kakapal. Kaya mas mabuting dito na lang tayo bumili para sigurado. So makikita nyo naman dito sa mga frame natin, ayan no, mga JMax. So matagal na po ito. Hindi pa rin siya kinakalawang. Matagal na po siya. Hindi pa rin kinakalawang yung mga paring natin na ginagamit. Ibig sabihin, ano pa siya mga boss, matibay yung materials natin. Hindi gaya ng ibang materials, pag ano mga boss,
pag naulanan, isang beses lang na maulanan, nangangalawang na. So dito makikita nyo, matagal na rin ito, wala pang kalawang. Materialis na galing dito sa GMAX po yung mga yan. Ayan o. So matagal na yan, naulanan tapos naarawan. Kaya gusto ko dito pa rin kumuha para mas sigurado yung mga materialis natin. Okay, so ito nang pupunta pala ito sa sa Tarlac City Project. Ayan, so nag-order ulit sila Sir Jaime. So may gagawin ulit doon sa bahay nila. So pinasobrahan niya na yan? Isa. O sige. Okay. Ingat na lang. Ayusin yung pagbuhat ha. O sige. Okay na. Kain muna tayo mga boss. Tapos lakad tayo mamaya. Nay, kain na. Kain na tayo. Kain na tayo. Oo. Ayos tong pagkain natin, no. Merienda na agahan. Pritong saging, tapos hotdog, tapos okra, galing sa garden. Kain tayo. Okay, so pupunta po tayo rito sa Barangay Calcid, Aguilar, Pangasinan. So pasyalan po natin yung house project natin na nilayout natin nung nakaraang linggo. Okay, so groundbreaking pala nung nakaraang linggo mga boss. So tapos nag-layout na rin po sila. So balikan po natin kung ano po yung update. So bungalow house po siya. So kulang-kulang 100 square meter po yung ginawa po natin ditong bahay. Ay gagawing bahay mga boss. Kulang-kulang 100 square meter po yung gagawing bahay dito. Bungalow house project. Okay, shout out kay Sir Noel Poliosco. So siya po yung may-ari po dito ng bahay mga boss. Okay, dito na po tayo mga boss. So ewan ko lang kung kailan pumunta sila architect dito sa nung nakarang araw po, kaya lang di ko alam kung anong araw po yun. Sa palagay ko Lunes yata na pumunta sila architect. Nagmo-moist yung camera natin. Yun, timing na umaambon, ulan, timing pa naman. Yan lang, timing po. Kung kailang nakarating tayo rito, doon pa umulan. So i-update po natin yung project natin dito. Kanina walang ulan, ngayon meron na. Siyempre tuloy pa rin yung mga tao kahit yan itong umulan. Ha? Baik ka nga din ang pasal. Juan, adot pinasyar ko. Ayun, okay na. So yan na po yung level ng floor natin. So ayan, naglagay pa tayo ng tie beam. Naka tie beam po yung natin. So ayan. Sa loob wala pa. So inuna nila dito sa labas. So maraming poste ito, nagbubuo sila. So din sa original sa dito sa may floor natin nagpa pa tayo ng 120 ang ibinaba natin dito sa footing.
Okay. Napandano toy? Na architect? Tinggal mo sir. Di Kalman? Duada? May architect Oliver lang. May architect Ian dito ah. Sama sir. Ay additional dajay? Oo. Mabaling pagdagdag. Mabaling pagdagdag pa eh. Si project. No mabalin pa ya. Mabalin. Puro lima. Sige. Bulit na. Sige karon. Wala. Kailangan diyan din ano. Hindi pa kayo lang na. Tama tayo. Okay, bali dire-diretso pa rin po sila rito. So makikita nyo medyo matas po yung natin. Hinukay. Malalim. Nasa 120 cm. Tapos yung mga poste nito naka-plus na po dun sa palitada. So halos wala kang makikitang poste kung mapipinis ito. Parang nakaano na siya, seamless, parang ganun yung magiging itsura nito pag nagpalitada po tayo. So marami pa pong ilalagay yan sa loob. So inuna lang po natin dito sa labas. Tapos nag-asinta tayo, tapos tie beam. So doon po yung harap, tapos dito po yung likod. Tapos yung dirty kitchen, pinapalipat nila. So ewan ko lang kung saan na saan na ba yung lilipat yung dirty kitchen. Tanong ko nga si Foreman. Ajay, dirty kitchen pa kabilang kanon. Ito yan, madinga dyan. So dito na. Sige. So dito na daw yung dirty kitchen mga boss. Okay, so bukod dun sa kitchen sa loob, meron pa rito sa dirty kitchen. So gano'n naman talaga yung laging ginagawa natin sa mga ibang project natin na ginagawa nating bahay. So yung pinaka kitchen nila sa loob halos di naman nila nagagamit. So ang ginagamit nila yung sa labas, yung dirty kitchen. So parang display lang po yung sa loob. So 100 square meter, kulang-kulang 100 square meter itong natin. Siguro nasa pati yung dirty kitchen, ano na yan, baka higit isang 100 square meter yung area na gagawin natin. So marami pang ipapagawa si sir dito. Balak niya rin magpa bakod, perimeter fence. So po yun pa yung isang ipapagawa niya pag may budget. So mataas din po itong natin mga boss, itong bahay na gagawin dito. Pati yung tabon sa loob mataas din kasi umabot daw yung baha rito sa may binabaha daw po rito, kaya tataasan po natin itong bahay. Okay, so ito po yung perspective po natin dito mga boss. So yan, mapansin nyo rito may mga PVC, WPC na may lalagay, tapos tiles. So ayan, sa may corner window yan, meron po siyang tiles. Tapos yung iba, pintura na lang po yan, yung mga ibang accent dito. Tapos yung mga hagdan, so dalawa pa yung magiging hagdan dyan. So hindi nyo pa kasi makikita ngayon mga boss yung layout niya, kasi yung itsura niya, kasi nagle-layout pa lang po tayo. So ganito po yung magiging itsura niya sa may front. Ayan, tapos ito po yung sa may side. Okay, so yan po siya. Yung sa likod, yan po siya. So ito, pintura na lang po ito. Pintura, semento, tapos pintura na lang po natin. Yung ibang accent yan.
Okay, tapos yung spandrel natin, wood grain. So ganyan-ganyan po yung mangyayari yung pag natapos. So maliit lang po siya na bahay pero maganda pag natapos. Ayos. Okay, so ngayon, yan lang muna may papakita natin mga boss. Susunod, mga next week doon na po sila sa loob. So yun po yung abangan natin. So pupunta nga pala tayo sa kila paring Louie Puyawan. So nag-imbita po sila na may okasyon po doon sa sa farm kila sa bahay nila paring Louie Puyawan. Yan, shout out kila paring Louie Puyawan. So andun yata sa may bisita rin po silang darating, house blessing po kasi mga boss. Si Japper Sniper po yung isa sa bisita nila, tapos si Hansik Official, mga vlogger na taga Batangas. So yun po isang nila bisita. Tapos yung mga kasama natin dito sa Arayat tsaka Nueva Ecija, pupunta rin doon mamaya. Okay, so makikita nyo rito sa pala mga boss, sa poste natin, isinabay na natin doon sa hollow blocks. So nauna na po yung hollow blocks, tapos nagposte po tayo. So sa ibang project natin yung ginagawa natin, inuna natin yung poste. So ang diskarte na architect dito, sinabay na lang nila doon sa CHB natin yung mga poste nya. So mayroon pa po rito sa loob, so malalagyan pa po dyan. So doon na rin yung anilyo natin. Okay, so yan mga boss. So muna tayo, uwi muna tayo mga boss. Punta po tayo dun sa Arayat mamaya. Dan muna tayo sa bahay. Let's go. So tara na, medyo dahil yung lalakarin natin doon na lang sa ipinarada sa highway. So tara na, medyo dahil yung lalakarin natin doon na lang sa ipinarada sa highway. Okay, dito na po tayo sa Arayat. So dumaan na rin tayo sa bahay kanina upang kumain. So medyo natagalan lang tayo magbiyahe, sobrang traffic. So 1:30 o ano ba yan, mga alauna, 1:30 yata na bumiyahe tayo kanina. So anong oras na ngayon, 4:13, alas 4:13. So ang usapan alas 3. Okay, dito na tayo. Okay, dito na tayo mga boss. Oh, sana sila. Tara pare. Ito ba yung daanan natin ngayon? Ano saan yung daanan natin? Daanan natin sa kabila. Sa kabila na pala. So medyo matagal-tagal po tayong hindi nakapunta rito mga boss. Hello. Sisimula pa lang yata. Hello Mare. Hi! Kamusta? Oh, bless. Ay na, takot. Ate Bing. Diyan na po sila. Oh pare. Ayun oh. Pare. Pare. Ay na. Oh pare.
Ay, Gonzal. Di ko pa nakikita. Oh, yan, di kita. Matagal ko na napapanood to. Pinag-usapan namin ano. Kasama. Mag-isa lang ako. Busy. Oh, yung misis ko may bisita rin sa bahay. Solo ka rin? Solo lang ako. Pare, kung nakikita mo yung camouflage. Pare, parang solo-solo ah. Ayan, nag-export. Pare, kakapanood kay parang Lenji, pare, hindi na nagsasama ngayon. Pare, ano mo sabi ko pare? Pare, ganyan. Ano? Ano na lang ako sa kanila. Uwi na sila sa kanila. Dol. Ay. Hello! Kwentuhan lang. Pare, lagong nila yung pinasa mo pag dito ba? Tagaan siya, taklaktor din. Tarlac. Dari ka ba tatak? Oo, galing pang Tarlac. Oo, wala yung mga dalawang oras. Pero pare, mga solid kayo. Sa Bulacan. Sa Fernando. Kapitan! Ay, konsyal, pare, konsyal. Konsyal. Hindi, barangay tanod lang ako. Pero sa lahat ng barangay tanod, ako ang gagawa ng movie sa mga intimita. Movie! Lahat ng bahay, wala na. Parang na. Ang maalala nila yung mga bahay na wala. Oh, kamusta? Barangay tanod pa. Si Hana. Andyan? Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, the Lord be with you. Let us pray. Lord, you inspired man to be himself a home in this passing world, to give Ayos eh.
Tingnan ko, parang mataas na yun ah. Biglang pasa eh. Okay, uwi na tayo mga boss. Ayan. Salamat pare. Thank you. Kahit malayo ka makabisita dito. Okay, hindi nakapunta sila Mrs. kasi ano, may bisita. Hindi kasi wala. May bisita pag sabi na lang kay paring Louie na ano, ganun. Ay, sige po tayo. Oo. Tandaan. Oo, salamat. Ay, pare. Makakarating ka rin. Ringat ah. Ay, pare. Okay, uwi na tayo mga boss. Na. Lapit na yan. Parang sugat mo. Mag-wild track ka na. Ingat kayo makawala. Oo. Habol, dahan-dahan lang. Ganyan di ba sa'yo kasi paglaban? Ayun. O dyan. Wild track na lang kunin mo. Mas okay yun, 10 speed. Mag-iisip na naman eh.
Belta ako dyan pare, no? May beltahan dyan, di ba pare? Di ba meron doon? Oo. Dulo. Yeah pare. Pare, ingat. Salamat pare, salamat. Okay, uwi na tayo mga boss. So ayan, nag-enjoy tayo sa araw na to mga boss. So nakalimutan natin yung stress sa trabaho. So ayan, maraming salamat kay paring Louie. Paring Louie Puyawan. Siyempre kay paring Regs Vlog, kay Ronald Capili, yan kay JB Speak, kay paring paring Japanese sniper na. Ayan na sila. Bien pare. Salamat pare. Salamat. Bye bye. Okay, so hanggang dito muna yung vlog for today po natin mga boss. Shoutout po sa lahat mga subscriber po natin. Siyempre huwag niyong kalimutan na i-like itong video natin. Magandang araw po sa inyo lahat at God bless. Kita-kita po tayo bukas.